Ayan. So guys, dito tayo muli. Ay, papakita uli ako sa inyong troubleshooting regarding dito sa Motorola uh, GM300. So ito yung naging problema niya. Meron siyang TX indicator. Kaya lang, sa power in dito sa power meter, wala siyang reading. Ayan. So, Ayan, connected yan sa likod ng GM300. Ayan, nagyan ko rin ng external antenna para hindi masira yung yung final kung sakali mang okay pa siya. Ayan. So, di muna tayo magpapalit ng final or uh, a report module. So, ang gagawin natin step by step titingnan natin yung mga circuit uh, maaring yung switching ano niya switching transistor uh, regulator either yung driver ng final or mismo final na mismo ang nagsira so sa ngayon uh, tuturo ko sa inyo kung paano step by step troubleshooting nitong walang transmit output na GM300. So, buksan na natin guys at balikan ko kayo. Buksan ko muna tong unit. So, yun guys, nabuksan ko na. So, magbo-voltage checking tayo. So, nakabukas na tong radyo. So, itong test probe to ground. Tapos, yung DC. Check na, uh, yung range natin sa tester. Nasa DC tayo. So, ito lang tayo sa 10 volts. Range. So, ayan. So, lagyan natin ng mic tong GM. Mic test tayo. Press lang natin konti. Para makita natin ang indicator ng kung nagta-transmit sya. ayun nagta-transmit sya. So voltage checking natin. Dito tayo. Dito. Dito sa ano na to. Dito tayo mag check ng voltage. So ito yung main supply. Yan dito ito itong kulay pula yan yung main power papunta dun sa dito sa likod ng radyo so uh, ito yung supply ng drive ito, ito dapat to 9 volts pag nag transmit tayo so yung isa bumabagsak ko oh. ito dapat yan, di dapat bumabagsak yan eh Tsaka to, eto o yan o, eto yung dapat yung 9 volts natin, switch. So, nakita na natin kaagad yung problema, eto, itong kulay, dilaw, ayan. Dapat to 9 volts, pag nag-transmit tayo, meron siyang 9 volts. Tapos eto dapat, hindi siya nagda-drop, so nagda siya o, pag nagta-transmit. So, nakita na natin yung problema niya. Ay, nandito. So, malalaman natin niya kung kung papalitan natin ng itong mismo RF board. So, kanina, hindi ko na pinakita. Chinek ko, pinalitan ko ng RF board. Ganon pa rin siya. So, ayan. Ganon pa rin. So, ang naging problema dito sa logic board. To, oh, logic board. So, papakita ko sa inyo kung saan to nakakonek itong yellow na yan. So, yun guys, iyan ako na kung saan nakatap yung kulay dilaw na to. So, ang kulay dilaw na to, nakatap siya, linya niya ay papunta dito. Ito, nakapunta dito. Ito siya. Ayan. to, So, check-check natin to. Ayan. So, palitan na lang natin to. Ito. Transistor na to. Malamang ito, sira. Ayan. Dapat na tayo natin yung unit. So, pag wala tayong makuha na na sa ibang board ng GM, dito tayo kukuha sa GP88. So, meron tayo dito ng kaparehas no, na dalawa. Ito. Ito. Tsaka. Ito. Ito itong transistor na switching transistor na to tsaka ito dalawa so may choice tayo ito kasi yung board na to pinag ano ko na lang pinukuha na ko na lang ang pyesa kasi sira na to ayan kukunin natin to ito kunin natin to yung isa kunin natin sandali, ba ito ito na lang kunin natin Eh, kunin. Kunin natin yan. Kailangan lang tiyaga. Ayan. So, kunin natin to. Ayan. Tapos palit natin doon. binisa natin yung pagkakabitan natin ulit. Okay guys. Dan dan. Guys, na lagay na natin. So, pwede na natin i-testing. Di, testing, testing muna natin ng ayan. Pa, lagay na natin. power on natin. So, tignan natin yung supply. Kung kung meron ng 9 volts tsaka kung di na nagdadrop yung etong kulay orange na to natin yan. Tignan natin sa wattmeter kung may output na siya. Ayun o. No? tignan natin ito guys ha. Tignan nyo sa tester kung papalo na siya. Ayun, meron nga. Dapat meron siyang 9 volts. Ayan guys ha. Meron siyang 9 volts. Tapos yung kanina, itong kulay orange, Kanina nagda-drop siya, 'di ba? So ngayon, hindi na. Ayan. Nice, meron na. Active na. Tignan nga natin yung power output kung may power output na siya. Ayan guys, nice, may output na siya. So, calibrate nga natin. Kung ilan output niya. So, nasa 200 tayo. Power niya ay eh. nasa 40 40 watts yan guys nasa 40 watts sya so okay na ang na, naging problema lang yung switching transistor ayan guys na na resolve na naman tayo yung troubleshooting problema ng GM300 na walang transmit yun lang pala ang naging problema nya ang liit liit pero liit liit pero ang laking ayan oh switching transistor related pero ayan ang laking bagay na napalitan natin to so di tayo nagpalit ng ng RF board final so yun lang naging problema so yun guys sana may napultuli kayong yung um, idea regarding dito sa pag-repair ng GM300 Sa mga di pa naka-subscribe, subscribe lang po. at Ring bell para update po kay sa mga video na aking na-upload. So guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat po ulit sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking channel. Hanggang sa muli po. Maraming salamat.